Ito nga mga kababayan ayon kay FPRRD nakakuha siya ng impormasyon na anumang oras ay pwede siyang arestuhin. Ho, oh, tatapating ko kayo, hindi ako nakatulog kasi tinawagan ako ni um, Tatay Bigong at ang sabi niya nakakuha siya ng impormasyon na anytime daw baka siya arestuhin. At ayon pa rin sa impormasyon ang Task Force Davao ay planong i-disband. Alam naman nila na ang Task Force Davao ay sumusuporta sa mga Duterte. Nakakahalap ako ng balita na i-disband daw ang... Task Force Davao. Itong Task Force Davao ay mga 700 na mga sundalo yan. No? Alam nila na loyal sa mga Duterte itong Task Force Davao so parang nagkaroon nga ng, uh, well yan po ugu-ugu ngayon na bubukin daw ang Task Force Davao. Ito ang umuugong na nakuha na impormasyon na nakalap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ang pag-uusapan natin sa video na ito. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po. Oh, tatapating ko kayo. Hindi ako nakatulog kasi tinawagan ako ni um, Tatay Digong at ang sabi niya, nakakuha siya ng informasyon na anytime daw baka siya arestuhin. Naku, ang, ang instinct ko tumakbo sa, sa Davao, eh sabi ko naman ano man magagawa ko kung ako tatakbo doon. Pero hindi talaga ako nakatulog. Now, syempre, nag-amoy-amoy ako kung ano nangyari sa Davao. Abay, parang may katotohanan ang sinasabi niya dahil nakakalap ako ng balita na ididisband daw ang Task Force Davao. Itong Task Force Davao ay mga 700 na mga sundalo yan. No? At sila ay binoo uh, binuo para protektahan nga ang Davao sa banta ng terorismo. Pero syempre, alam nila na loyal sa mga Duterte itong Task Force Davao so parang nagkaroon nga ng Uh, well, yan po ugu -u -u ngayon na bubogin daw ang Task Force Davao. At uh, ewan ko lang kung kumpirmado, pero nakakalap din ako ng impormasyon na lumipad daw noong Sabado ang Chief of Staff, si General Browder, dyan sa Davao. No? Hindi ko alam kung yan yung kanilang mga pinag-usapan. No? Pero ang kumpirmado, well, hindi kumpirmado, kumpirmado na alam na ng mga Task Force Davao na parang may order na bubogin na sila. So hindi natin alam kung ano mga sa susunod na mga araw. Pero Ganun pa man, I'd like to assure you na meron naman tayong mga contingency plans. Abangan na lang kung anong susunod na kabalanta. Pero ngayon, pag-usapan natin, ano ba, po pwede bang magkaroon ng reconciliation pa sa panig ng Marcos Duterte? Well, bago po tayo mag-broadcast ngayon, nanood ako ng YouTube at isa sa napanood ko ay si Congressman Sandro Marcos na nagsasabi na ang oposisyon daw, mga dilawan at pinklawan, ang siyang pilit na pinagsasabog ng Marcos Duterte dahil alam nila na kinakailangan masira kinakailangan masira ang pagkakaisa ng Marcos Duterte um, para sa darating na midterm election ay uh, makabalik ang mga dilawan at pinklawan. Well, posible po yan na talagang syempre, matutuwa ang pinklawan at saka dilawan kung tuloy ang mabibiyak ang Marcos Duterte. Pero huwag natin kalimutan, no? <laughs> may mga kamag-anak ang Uh, first lady natin doon sa Dilawan Pinklawan. Napakalakas ng chismis na ma-appoint daw as bilang uh, Secretary of Agriculture itong si um, uh, Marojas. No? Hindi nga nangyari pero kamag-anak kasi. Tapos ang daming mga Dilawan at Pinklawan na nasa kabinete. Ang pinaka-latest nga ay itong si Senator Ralph Recto na nakita nyo naman kung paano nila winelcam sa Lipa nung pumunta sa Batangas si Leni uh, Lenny Robredo. No? Napakahirap mga kampanya noon sa Batangas para sa Marcos Duterte although dahil talagang kasangga at kakampi natin si Governor Dodo Mandanas, eh overwhelming pa rin ng panalo. Pero talagang kingpin doon na senador ay si Ralph Recto at talagang kinampanya niya ay si Lenny Robredo. Pati nga yung Vice Governor ni si Mark De Viste, siya ay Rosa Robredo um, um, Duterte. No? Pero overwhelming pa rin naman ang support para kay PBBM. So, ang tanong ko lang, eh bakit kinakailangan pang sirain ng uh, pinklawan at dilawan ng Marcos Duterte? Eh ang dami-dami ng mga pinklawan at Duterte at dilawan sa kabinete, no? Hindi lang naman si si um, um, uh, dating senator Recto, nandiyan pati si housing na secretary, no? Alam natin ay uh, uh in-law ni uh, Jojo Ochoa na napakalapit din. Tsaka saka siyempre yung mga iba pang economic team, alam naman natin yan na talagang loyal sila doon sa kanilang estudyante sa UP School of Economics na si Lenny Robredo. No? At marami pa talagang iba. Nandiyan si Secretary Pascual na talaga namang lantarang naging dilawan niya. No? Pero sa akin, siguro he just wants the best kaya kinuha niya. Pero ang punto nga, hindi na kinakailangang pagbiyaki ng Marcos Duterte as far as the dilawans are concerned at pinklawan kasi ang prediction ko baka magkaroon nga sila ng common slate pagdating ng eleksyon baka humiwalay ang mga Duterte at magkaroon ng common slate ang Marcos kasama mga dilawan at pinklawan tandaan niyo po 'yan sinabi ko po sa inyo 'yan okay ah uh, lalong-lalo na dahil marami rin mga brads sa uh, uh, fraternity itong si uh, Speaker no doon sa kabilang kapo kasama na si Um, Francis Pangilinan na siguro magbabalik na senador. No? So, hindi malayo yan na po sumama sa isang slate ang Francis Pangilinan sa Marcos na kampo. Pero ang tanong ngayon natin gabi, setting aside yung motibo ng mga pinklawan at dilawan na sa tingin ko hindi naman totoo dahil ang dami ng piklawan dilawan sa Marcos camp, eh pwede pa mag-reconcile ang Marcos at Duterte. Doon sa aking kolom kahapon sa Philippine Star, tatlo ang aking nakitang pamamaraan para mabuo muli ang unit team. No? Unang-una ay yung isulat yung non-cooperation sa ICC. Kasi ito talaga yung trigger ng uh, pagkawalang pagkawalan ng tiwala ng mga Duterte sa Marcos. Dahil nga paulit ulit na hindi raw makikikooperate at kasama sa cooperation, yung pagpapaaresto ha, yung pinaka-importanting form of cooperation ay yung pagpapaaresto kung mag-issue ng warrant of arrest. Paulit-ulit na sinasabi ni Presidente Marcos yan for the hundredth time. Pero ito nga po'y sinusuway ng malapit na kaalyado ni Speaker si Justice Secretary Rebule, at talagang binanggit niya, kaya napilitan si uh, PBBM na magsalita muli, na makikipagtulungan na ang Justice Department dahil nga doon sa resolution ng House. Now, ang sabi ko naman... Kung talagang sincere naman ang PBBM, eh, bakit hindi siya mag-issue ng Memorandum Circular, Presidential Memorandum Circular to all departments under the executive branch, the Armed Forces of the Philippines, the Philippine National Police. You are hereby ordered not to cooperate with the ICC in view of the fact that we had ceased to be a member of the ICC and under no cooperation, no obligation to cooperate with the ICC highlighting that further cooperation with the ICC is a violation for sovereignty and national jurisdiction. No? So, uh -huh. simply as that. Anong reaction? Mukhang hindi po sila payag. Dahil ang sabi nila, parang nakakalalaki naman yan, nagsasalita ng presidente, hindi pa sapat yun. Eh talagang hindi sapat yun. Kasi talagang pati sa korte, kinakailangan may nakasulat. Yung pagcooperate walang nakasulat, kaya hindi ka makapunta sa hukuman para sabihin pigilan kasi sasabihin ng hukuman, eh nagsalita eh. Pero nasan yung, yung, kasulatan na talaga hindi makikopo-cooperate? Wala rin. Diba? So hindi ka makapunta dahil meron siyang verbal sa hukuman, dahil meron siyang verbal na hindi siya makikopo-cooperate. Sasabihin walang case or controversy. Hindi ka rin makapunta para pigilin dahil may order na hindi makikipag-cooperate. So sa akin, minimum requirement yan. So kung hindi talaga isusulat yan, parang hindi mamabalik yung tiwala na ang gante ng mga Marcos sa Duterte ay papaaresto sila sa ICC at papadadala sa Hague. At ito po ay hindi lang si Presidente Duterte, pati na si VP Duterte na alam natin dinadawit itong lukulukong walang, uh, walang kredibilidad na uh, Las Calias na ito. No? Ang pangalawang suggestion ko, siyempre, yung pagtigil sa pirma. Hindi ko po alam kung ano na nangyayari. Pero ang latest declaration ng mga kongresista, tuloy pa rin ang pagkakalap ng pirma. So, iba talaga ang sinasabi na ni Presidente, ibang ginagawa ni Mr. Speaker. So, sa tingin ko, kahit paulit-ulit ng sinasabi ni, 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 Presidente na itigil na yung pirma na yan, yung bribery initiative na yan, hindi talaga magtitigil sila kasi at stake na yung liderato ni Speaker. Kung ititigil na yan, ang laking kahihiyan niyan, Mr. Speaker, kung ititigil niyan, automatic yan. Dapat magbitiw na siya as Speaker. Kasi wala na siyang mukhang iharap sa kanyang mga kongresista. And I think, hindi pa siya ready magbitiw. Yan lang naman ang aking pananaw. Na talagang pag pinigil niya yan, wala na siyang mukhang iharap sa mga kongresista niya, kinakailangan siya magbitiw, eh happy-happy siya as Speaker. Bakit siya magbibitiw? At pangatlo, yung more social encounters, yung hindi function, yung sila-sila lang nang ma-renew yung ties nila. Eh, basing on what happened doon sa Chinese Embassy na nagtatatakbo, ala de Vega ang First Lady, nung tinatanong siya kung kamusta ang kanyang relasyon kay Inday Sara, mukhang hindi mangyayari yan in the near future. Well, in fairness, pareho naman sila hindi plastic. Si VP Sara naman, wala naman siyang masamang ginagawa. No? Wala siyang masamang pinakikita kay FL si FL ang nag-snap sa kanya na nakita ng buong bayan at ang sabi ko nga sa column ko eh pag in snap mo naman ng taong may mandato parang ini-snap mo rin yung 32 million na bumoto sa kanya samantalang ang FL eh hindi naman halal ng taong bayan no so parang pero yung indikasyon na yon eh parang hindi siya papayag na mag-pleasantries mag, mag with the VP at pareho lang hindi plastic which I appreciate siguro the most that we can expect from both of them is to be civil towards each other pero yung socials mukhang imposible sa ngayon dahil pareho nga hindi ready to see each other socially. Hindi ko lang alam kung anong anong uh, ang uh, magiging reaksyon ni VP Sara pero sa tingin ko syempre tao rin naman yung isa kung ayaw mo sa akin ayaw ko rin sa iyo. <laughs> 'Di ba? Ganun lang naman 'yon, no? So parang malayo rin mangyari. So, hindi po walang pag-asa ang pag-reconcile pero hindi po yan mangyayari in the near future siguro hayaan natin kumupa. At siguro magsimula tayo dun sa mga social gatherings kasi kinakailangan ma-improve yung interpersonal relations nila dahil kung wala namang mas mabuting interpersonal relations, hindi po sa panig ni PBBM at ni VP Sara kasi tingin ko po wala mong lamat sa panig ni VP Sara at ni PBBM. Kung hindi, sa panig ni VP Sara, sa panig ni PRD at sa mga supporters ni PBBM, nangunguna na si FL Lam at saka si Mr. Espeker kung hindi po talaga ready na makipagkasundo yung dalawa na alam nating napakalaking influensya sa ating uh, presidente, mukhang hindi maaayos yung kanilang interpersonal. So there has to be a willingness na talagang to set aside the differences para magkaisa muli ang unity. Bagay, kung totoo naman ang aking iniisip, eh parang hindi na kinakailangan sa panig ng Marcos magtuloy pa sa unity kasi kasama na nila ang pinklawan at dilawan. Bakit ba sa tingin nyo napakatahimik ng pinklawan at dilawan sa pirma? Di ba kayo nagtataka? Eh, alam naman natin yan, dak dakero, dak dakera yung No? Si Leni dati talaga, ayaw tumigil. Anim na taon na presidency ni Duterte, hindi tumigil. Pero ngayon, not a single word against pirma. Di ba? Napapansin nyo yan? So, kung talagang ang bagong unity team ay ang Marcos at ang dilawan at pinklawan, bakit pa sila makikipag-ayos sa mga Duterte? So ngayon, ang tumatayo, kung hindi makikipag-ayos, ang tunay na opposition ngayon ay Duterte Camp na sana hindi mangyari. Ako po, uulitin ko, umakit ako sa entablado ng unity team, nakikiusap po ako sa mga supporters kasi mga principals natin, si PBBM at Libisara, wala namang problema. Si Presidente Duterte naman, maaayos din yan. Ma-assure lang na hindi nila gagalawin ang kanyang anak. Siguro naman po, mga mga magulang na nakikinig sa akin na intindihin ang sasabihin ko na kapag na-assure mo na hindi ta-targete ng kanyang anak mananahimik na siya happily in retirement sana nga po magkaroon ng openness sa kampo ng mga magpos at ng mga duterte dito sa pag-aayos on their interpersonal relations para po sa bansa dahil alam naman po natin ha hindi 'yon napapansin ha pero ang presyo ngayon ng gasolina at diesel record high na po. Dami lang nating problema sa politika kaya hindi natin napapansin yan. Pero record high na po yan at tataas pa. Mantakin niyo po kung ano magiging impluensya niyan sa pagtaas ng presyo ng iba pang mga bilihin. Okay? Agree ba kayo? Disagree? Tignan po natin ang ating mga texters. Kung nagustuhan mo ang ganitong video, huwag kalimutan ang magkomento kung ano ang saloobin mo. Salamat po.